Hello everybody, it's Landa. Welcome and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ko pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung bell button para ma-notify ka pag may bago na naman akong i-upload na video na sobrang tagal. alam ko na yung iba sa inyo nagtataka kung bakit ang tagal kong nawala sa YouTube. Wow, grabe na yung tagal. Siguro sabihin na natin ilang weeks din ako hindi nakapag-vlog, hindi nakapag-film, hindi nakapag-upload. Siyempre, tao lang din naman ako, nakakaramdam ng problema, nagbe-breakdown, ganyan. Pero babawi ako sa inyo. Ito try kong mag-upload every other day. Susubukan kong maging active dito sa ating YouTube channel kasi nag-update naman ako sa ibang social media accounts ko. Pero ayun, i-follow nyo muna ako sa aking social media accounts para updated kayo sa aking live. So, ayun, nababasa nyo sa ating title ngayon kung ano na naman yung katangahan na gagawin natin sa buhay natin. Nakikita nyo na magko-color tayo ng hair, pero hindi naman ito permanent hair color. Parang pang picture lang, ganun, pang TikTok lang, pang aura lang, pang selfie lang. Nakita ko lang din kasi to sa mga TikTok video, so why not na i-vlog natin, gawin natin kung maganda ba yung effect niya. So, ayun, ang dami nating set-set dahil sa sobrang tagal ko din nawala dito sa YouTube. So, sana ma-achieve natin yung gagawin natin ngayon at dito lang sa may banda. Ditong part lang yung lalagyan ko. Ito try lang natin kasi nauso na din yung color ng hair ni Jennie sa Blackpink, diba? Eh, nagkulay na ako ng green. So, ayoko nang sirain pa yung buhok ko. So, ang meron tayo ngayon at ang gagamitin natin ay itong foundation at meron akong brush dito. Then, meron akong notebook. Ito, yung mga papel kasi neto, gagamitin natin para hindi tayo masyadong magkalat, no? Para hindi rin hassle. So, subukan na natin kung magiging effective ba siya sa ating hair, lalo na't may green ako dyan. Pero, let's try it! Ayun, tinalian ko na yung mga hindi naman kukulayan. At ito yung iniwan ko. Itong part na to. Oy, may naiwan pa. Ayan, ito lang yung kukulayan. So, maglalagay lang ako ng foundation dito sa notebook para hindi na tayo mahirapan na pasalin-salin. Magsalin na tayo ng iisa. Ayan, itong Maybelline na foundation ng aking gamit. At ayan, oh lala, ang dami. Ayan siya. Konti lang muna yung nilagay ko and maglalagay na ako. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. I'm just a lonely fucking youth. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out. So, ayun guys, ito na ang ating hair. Nalagyan ko na siya ng foundation at ayun, tinirintas ko siya para mamaya pag tinanggal natin maganda yung pagkaka-curl niya kasi hindi ko na siya maka-curl pag may foundation na masyadong kakalat sa aking pangkulot. At ang gagawin natin ngayon is magbo-blower tayo. Ibo-blower natin siya para matuyo siya agad sa ating hair at after nun, pwede na tayong umaura at mag-picture-picture. Pwede na rin tayo mag-TikTok. So, ayun. Me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, devil's speaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in infinity, we 98, trust that he be good.
On the ball like BB, don't make no mistakes. Got the faith, the 18 just not gonna be. So, ayun guys, tatanggalin ko na tong tinirintas ko sa aking buhok at aayusin ko lang ang aking sarili. Then, I'll be back. If you don't wanna see me, then tell somebody. If you wanna believe it, and if you can stop me, don't show up, don't call now, don't back there and look, help me now. Walk away, you know how. Don't back there and look, help me now. So, ayan everybody, ito na ang ating final look gamit ang foundation. Sobrang ganda, hindi ko in-expect na ganito yung maa-achieve nating hair ngayon. At ayun, sa mga nagbabalak magkulay ng buhok pero natatakot kasi baka masira yung buhok, sa mga bawal magkulay, foundation na lang yung gamitin nyo mga sis. Ma-achieve nyo tong ganitong color. Pwede nyo siyang lagyan ng ibang color gamit yung mga eyeshadow, pero hindi ko na siya ginawa dahil sobrang hassle nun, sobrang matatagalan tayo. Kaya okay na ako sa gantong color ng aking hair. So, bagay lang to sa mga picture or TikTok videos. So, ayun, sobrang natutuwa ako sa na-achieve nating kulay na naman ng buhok. So, ano pang hinaantay nyo? Mag-aksaya na kayo ng foundation dyan, yung mga hindi nyo na ginagamit. So, hanggang dito na lang po ang ating panibagong video at sana nagustuhan nyo itong ating panibagong video and huwag mong kalimutan mag-like at i-share mo na rin to sa mga friends mo. So, see you on my next one. Bye-bye! If you don't